Mas, paling mo refill. Patay gusto mga inyong bisita. Hello mga minds! And yes, sa mga wala pa kilala sa kuha, my name is Burns J and welcome to another vlog. And for today's video, let's travel through food. Welcome to Samgui, Korean style grill house. You know, kadaghan ba kanyan? You know what guys, before mag-good, kung unsang gina-search sa lamisa, kung unsang ginahakan sa tuha, ako ang nakaunon. But for today's video, ako magpalailan sa inyo tagsa-tagsa kung kinsa ginang atong main cast today. So guys, atong ipalailan sa inyo first si Dak Galbi, no? Dak Galbi is made of chicken. Actually, halang niya siya guys. So kato mga ganarong halang niya, this one is for you. And ang akong ikaduha kay pailayla sa inyo, ang kimbap. So this is kimbap. Muna siya ang Korean counterpart sa sushi roll. Ang ikatulong nga itong ipailayla sa inyo is ang bulgogi. So this is bulgogi. Ayan. Thinly sliced beef na siya guys. So yes. And ang akong ikaupat na ipailayla sa inyo ang tteokbokki. So this is tteokbokki. Hindi mo ni siya sa fish and rice cake. So next nga akong ipailayla sa inyo ang kimchi odong soup. So this is the kimchi odong soup, no? This is spicy kimchi soup. Ang atong sunod nga ipailayla sa inyo ang mando. So this is mando. Muna siya ang Korean dumpling. Ang akong sunod nga ipailayla sa inyo ang geran mari. So muna siya atong scrambled egg. And last but definitely not the least, ang pinaka-paborito sa tanan, ang samgyup. So guys, mga una taga-gutom na gyud ko, no? So first things first, maghimo ta og samwrap. So you might be wondering kung say samwrap guys, no? So samgyupsal wrap ni siya. So ang imo kailangan is kani, lettuce, and then butangan nato siya og karne. So ako, nga person, mili kikong halang. So kani nga area, this is gochujang. Mo ni siya ang sweet and spicy. Pwede na tumutangan ng atong samwrap aning sweet and spicy. And then kani siya is, utang isa kani man? Samjang. Kani siya? Gochujang. Gochujang. Ginoo ko. Mabuang taning jang-jang diri dito, Lord. So, pwede na tumutangan ani. Ayan. Ay. You know what guys, hit yun ako ni chopstick guys. Sa mga gapalo sa kuha, okay na makabalog niya, hindi ko ganang chopstick eh. Makagutom niya sa samot. So anyway, so muna siya. Actually guys, sa mo naging bahala magsagol-sagol sa inyong samrap. Ang importante, busog. So pag umanani, pwede ba siguro sagulan ng kimchi siguro? Then ako, di ko ganahan naman formal kaayo. So ako, dito na ko ingana. Dayon. Guys, lamit tayo guys. Gusto mo kaon na rin. Gusto na tabi. Ang uban, formal kayo, pero kita pasensya na. And you know what guys, ang technique sa samgyupsal, ayaw sa gyud inom og soft drink. Ayaw gyud dako kay nga sala. You know what? Ako yung kaunon-una ko kung sa'yo lang gusto niyo kaunon. Ayaw na ang soft drink. Protein ba? Protein loading ba? Protein loading. Next, gusto na ko kaunon si Korean dumpling. So, say kuha na niya. Say lamian niya. Samo kay gini. Lami. Lami. Guys, this is unlimited. So order what you want. So mga mads, mukhaon sa gid ko mads, no? So, ubani ko ninyo. Let's go!
diri sa Samgui. This is my first time here. Perfectly awesome. Guys, lami gid kaya siya. So you might be wondering guys unsay purpose ani no. So sa tanaw nako, nani siya function. Una, pwede mo mag-order sa inyong mga sapatos diri. Size 12, color white. Or, pwede mo mag-record sa inyong kanta. Ikaw! Ang pag-ibig na hintay! Charot lang. Ito okay guys. Para rin siya sa aso diya guys, no? So kung mag-aso-aso na ang karne din inyong giluto, pwede din siyang mo serve as exhaust. And by the way guys, aside sa pagkaon nga naa sa katubangan karon, na din sila offer other Korean products. So yes, kung magmahay diri guys, it's all in one-stop shop. So anyway, thank you so much for being with me. Thank you so much for sharing your time with me. And hangtod sa sunod higayon magkita-kita na tapon. But wait! Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, that's Burns J. And also follow me sa akong Instagram. And don't forget to like and follow my Facebook page, Burns J. So yes, hangtod sa sunod higayon magkita-kita na tapon. Update mo tanan diha. Bye!